Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Raynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Raynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Mano! Ito ba saan tong way na to? Anong way to? Pokdos. Ito guys, yung garden nila, pag pumasok po kayo rito, tatlo po yung garden ang makikita ninyo. Ito ba anong way to? Papunta na pong sitio. Sitio? Utap. Kasi kanina, hindi ko talaga na-videohan yung papunta. Mamaya. Pag nag-waste po sila, itinuturo ng waste dyan sa may Monting Ilog. Okay. Kaso rough road po dyan. Ayan. Kaya ang daan po nila dapat Iba Road. Iba Road. O yan guys. Ang daan nyo po dapat, Iba Road. Thank you po. Libre na po ito, oh. Libre papaya. Punta kayo dito sa garden. Ayan ang mga gusto ko. Maliit lang, no? Mataas lang. Ay, mataas. Hindi naman ganun kataas. Mababa lang eh. 5 feet lang to, 5 feet. Oo. Pero tignan mo naman ang bunga. Oh, nakaka-amaze naman. Wow. Siyempre guys, kasama ko na naman ng aking friend na si Quincy. Hello po. Maganda. Yan. Subscribe niyo naman po ang kanyang channel. Like and share. Ayan. Salamat po sa inyong mga suporta. God bless. Oy, naka 1K na yan. Siyempre. Congratulations. Opo. Dito guys, nagka-camera na ako. Wala pa nga may-ari, no? Hindi kasi na-amaze lang ako. Oy, ang lawak ah. Organize yung kanyang mga plants. Ang gaganda. Meron akong nakikita na malamang bibilihin ko na. Meron akong nakikita. Ang ganda naman ng net niya, oh. Talagang hindi nasusunog. Wow, ang ganda naman ng sisus. Garden. Ayan. Pwede po kayong mag-walk-in dito. Pwede po din deliver via Tok or Lalamu. Yun, Kaya maganda. nagla-live sila. Anong Nagla-live bukas selling sa sila. release mo? 3 A's Garden. Pook po silang kabito. Ayan. Pookto kayo. Aba, Pookto Pookto medyo silang dulo to, no? Yan, silang pa rin po. Ayan po ay nag-ship sila through Lalamu, Poktok at saka Victory Liner po. Victory Liner. Nationwide ba? Opo. O, nationwide po. Itong Ayan. place nyo, may waste ba to? Naka-waste na? Naka-waste po. Ayun ang pinaka-importante. Kasi kailangan, i-waste nyo po yung place ni ate 3S Garden at tumawag po kayo sa kanya bago kayo pumunta rito. Baka maligaw kayo. Opo, meron po minsan kasi dito sila nadaan sa may Monting Ilog. Ayun, ano po yung pinaka-shortcut? 3 A's Garden na nakapin po yung coffee trail sa 3 A's Garden. Pook po. Puokto. Ayan po. So, game na tayo. Sumuna tayo sa mga magaganda. Alam nyo guys, ang gaganda ng begonia nila dito. Napansin ko yung mga begonia nila dito. Ito ba magkano sa inyo yung ganito? Alin po? Ito, begonia. Begonia po, yung 100 pesos lang po. Oh. Ayan oh. Wow. Hindi po sa 9. Meron akong kakulab, mahilig sa mga begonia. 100 lang. Ayan po, 100. Grabe no, 100. Adela ni Mawali si Aiko. Ito guys, maingay yung kasama ko. Ate, ito, magkano sa inyong ganito? Lumaki na. Not for sale po yung Ah. order po namin para giant marble. Ayun, giant marble, not for sale. Dito tayo sa for sale, guys. Ayan. Uy, ganito na ba? Ang dami ng propagation ng sleeping photos. Magkano naman po yung ganyan? 100 lang po. Ayan, guys, 100.
May napansin ako sa garden na to. Maraming budget plants or budget meal na tinatawag, guys. Pati po ba ito dito? Opo, yan 150 po yung ano. Oh. Geogianthus. Opo. Wow, Geotrantus na bulol pami. 150. Medyo, Meron po. itong iba parang ano, bagong tanim lang, no? Opo, makulata. Makulata. Opo, new profile po. New Propa. Pero syempre huwag kayong mag-alala, guys. Ang ibibigay talaga sa inyo yung mga stable na. Established na. Hindi po kami Yeah. nagre-release ng hindi pa established. Yun ang maganda. Eh, yung mga ganito, magkano sa inyo? 50 pesos lang po yan. Wow. 50-50 na. 50-50 na si Calathea. Ito po, in-out nyo pa rin po ba to? Dark Lord, opo. Magkano naman to? 500 lang po ito. Wow, ito guys, oh, napakalaki na Dark po ni Dark Lord. Wow. Ang laki na. Samantalang dati kaliit-liit lang, no? Magkano yung ilang dahon pa lang? Dito naman po, Golden Orlando is 50 pesos po. 50 pesos. Wow. Mukhang bagsak presyo nga dito, 50 pesos. Ang ganda naman ng mga sisos na yan, ayun, oh. Pinalibutan na, oh. Isang puno lang ba yan? Opo. Ang ganda, no? Ang galing. Sa lupa ito nakatanim, no? Opo. Wow. Napakaganda. Hindi natin palalagpasin si Monstera Peru. Monstera Peru. Magkano naman to dito? 50 lang po. 50. 150. Aw. Ayan, mali-mali na naman tayo. Ito guys, 150. Yung iba, trilling na. Opo. Ayan no, trilling na. Wow, dito naman po tayo kay Moonlight. Magkano naman po dito? 100 lang po. 100 si Moonlight. May nakikita ko dito, ang ganda. Ito, magkano sa inyo to? Yan po ay US Caladium. Wow, US Caladium. Magkano yung ganyan? 100. US Caladium. Pag mga US ba, hindi ba madaling malusaw? Hindi po, depende po sa iyo. Ayun, depende pa rin sa alaga. Star? Pink stripe. Pink stripe. Ito, pour out nyo po ba to, be? Opo. Magkano yung ganito nyo? 100 po ito. 700 si? 70 po. Ito po ba si Milaloni? Opo. Ayun, si Milaloni. Isa yung maganda. O dito daw tayo sa mas maganda. Ito si Humalomi na magkano? 100 po. 100. Yung 100 niya guys, oh, makapal po, mataas. Yan yung 100 pesos, sobrang dami na ng ano. Dami na ng sudoy. Samantalang noon, Ito po ba si Cobra Perm? Out din to? Ay, hindi po. Ah, hindi. For display. Opo. For display. Ang ganda na, oh. Dito ba sa mga Calathea, magkano ito mga 100 ganito? lang po. 100. Bella and Mosaica. Wow. Bella and Mosaica, 100. Pati ito, Yan po ay pink stripe. 100. Magkano? 70 po. Oh, 70? 70 pesos lang. Ang tataas na. Ayan, oh. Ang tataas na po ng 70 pesos. Oh, may nakita akong maganda. Ayan, oh. Magkano yan? 250. Micro stick to. akin na lang. Ayan, do, di ba akin? Sa kanya na raw yan. Meron ako niyan eh. 250. Ang laki, oh. Ayaw na magpatanggal. Ayaw na niya. Pag mga makakapal na photos, yung ganyan sleeping. Same din po. Same rin, Yan, 100. Yan po mga gano'n na budget, pwede po sa 70. Wow, yung kanina. Pero yung ganitong itsura, ayan guys, oh. Kung wala pa kayong koleksyon ng sleeping photos, meron na po ngayon tagwa 100. Thrilling na. Yung kaninang ipinakita, 70 pesos. Wow naman. Isang Daliana ba to? Opo, Aurea po nag-reverse. Ah, ganon. Aurea. Nag-revert siya, no? Oo. Wala. Green lang. Green lang. Ito po yung talagang variety. Bakit kaya nagkakaganon minsan yung ano, no? Magkano naman po yung ganyan? 1,000 lang po ito. Ah, ito. Yung ganito. Opo, yung may variegation. Ibang klase Madala po talaga ang kasi mga to. aurea. Opo. Ang ganda. 1,000. Eh, pero mura na rin yan. Opo, Aurea po eh. Aurea.
Ayan o, sa mga may gusto guys. So, ang ganda, di ba? Dito naman tayo sa kabila. Doon tayo sa mas magaganda. Napansin ko ang daming... dito muna tayo sa baba guys. Ito, sa Yan heart, 50 pesos. 50 pesos. Yan. Wow. Ang dami. Dito muna ako sa silver sword. Magkano Magkano to sa silver sword? 150 po. 150. Wow, may 150 na. Sa wakas ba eh. May 150 na. Oy, teka. Baka mamaya masira pa. Akin na yan, pampabuenos kay ate. Ayan, 150 ng silver sword. Ba, mahirap yan alagaan. Dahil napaka ano niyan. Ang tagal niyang dumami. Pink series po. Pink series po. Magkano? 6 po yan. Wow, ganda. Dito po, ito si Ubri Truby Eye. Alam mo, nahihirapan ako mag-pronounce nito. Magkano si Truby Eye? May 100 po, meron din 150. Ayun, may 100, may 150, may libre pang singgenyo mo. Aba, talagang dami niyang propagation. Nandito si Black Syngonium. Red arrow. Ayun. Magkano naman po yung ganyan? Ayan po, 100. 100, oh. May pinaka-budget plans talaga. Yan, rare po yan. Ang dami nilang propagation, parang nagkakalat-kalat lang. Pero ito mga stable na to. Po yan, stable na po yan lahat. Magkano po ang presyo nito? Ang squammy po, ayan po ay 150. 150. Ito si Duck. Si Duck po, parang wala na po yung karugtong niya. Ayan no. Pag mga ganito, yung araw ba, ganito pala itsura niya, no? Nagtitrilling din talaga. For only 100. Parang naguguluhan na si ate, hindi. Red lips po. Ito po yung ano ng Trubian. Ayun, Trubian. Magkano pa ganyan? 600 po. Wow. Siyempre, dito na kayo sa 600. Ayan o. Ate, ipakita mo na yung mga magaganda. Yung magaganda mong plants. Ito, magaling ganito. Pour out ba itong mga to? Mother po ito. Mother. Yan po kami kukuha ng pambenta. Wow. Ate, demo mo na nga yung mga magagandang plants mo. Yes po. Ito po ang aming variegated amidrium for only 1,000 pesos po, going 3 leaves. Wow. 3 leaves. Ang dami pala dito. Opo. Meron din pong gaigas, ayan, big leaf. For only 700 lang po ito. Medyo may damage lang, pero madali po siyang buhayin. Gaigas. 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 Wow, 700, no? 700. Ito po ang aming red homa, 250. 250 ba? Ngayon lang ako nakakita niyan. Red Homa. Oh, yes, rare. Yung mother plant po nito nagkakaroon ng splash variegation. Wow. 150 lang? Kunin mo na. Ito, ang Anthurium euconorum for only 400 po. Wow, ngayon ko lang ito narinig, di ba? Ang dami nating nalalaman. Ito, guys, bagong garden na naman to. Bagong Ito po, tuklas nating Golden garden. Homa, for 2,000 po ito. Golden Homa. Ang dami nilang rare dito, guys. Golden Homa. Golden Home for only 2,000. Ito po magkano? Ito po pink series unfold for only 6,000 po ito. 6,000. Wow. Ang bongga. Grabe, no? Ito yung mga collector item. Opo. Ayan. Ito po, yung ganito. Ito, Red Beauty po, 2,000. Ayan, with shoot na ito. Wow, Red Beauty, Yes po, 2,000. 2,000. Mga rare po ng Anthurium. Nakaka-amaze ang presyo. Ito po. Yan po ay yung mother. Ito po yung for sale sa tabi. Pero guys, napakagaganda at mura na po ito sa totoo lang. Ito po yung mga collector item. Big Ben po. Big Ben. Yan. Ito po ang round form tinu collector's item din po ito. For only 1,500 po ito. 1,500. Ang ganda Mga niya. collector's item po. Nakakatuwa. Ito po si... Nabubulol na ako. Ito.
Si Branciano. Si Branciano. Opo, meron pong 150, merong 250. Kaya lang ito po hindi pa masyadong established. Ayun. 1 week pro pa lang po ito. Wow, 150 na ha. 150, ito po malalaki, 250. Bumaba na siya, no? Dati yung ganyan 500. Ngayon, ayan, mag-aagawan na po kayo. 500, ay 150. 500 ka dyan. Ito po ang multicolor na Anthurium. 2,500 po yan. 2,500. Grabe. Sige pa, ipakita nyo pa po yung mga Polycystic po, 500. 500. Variegated Amydrium din, 1,300. 1,300. Aba, dito na ako nakakita ng variegated amydrium. White series na Anfall, 1,100 po. Yes, 1,100. Itong pinakamaganda ko. Aurea, Cuculata, 1,500. 1,500. Bumaba na rin talaga May siya. mga budget meal pong ataba, ito po ay 450. At taba, 450. Wow. Variegated Jungle Fever, 500 po. Ayan yung variegated. Ay, yung variegation. Ang ganda, no? Nakakawaw pala dito. Ang ganda ng mga Red plants lips sa atin. caladium po, ayan, red lips. Magkano naman po yung ganyan? 800 po ito 800. Wow. 800. po. Yan, ito po sa baba yung mga mother plant namin ng Red Arrow. Ayan, guys. Ang sipag nila ate magpropa, oh. Di ba? Yung mga mother plant nila. Ayan po. Ang ganda nito. Meron ka bang ganito? Meron po. Magkano yung ganyan? 900 po. 900. Tatlong dahon na. Wow. Ito na po ba yung pour out nyo? Hindi po, ito po. Ipakita po natin. Wow, ang dami nilang mga... Ito pa po yung mga for sale. Wow, ayan guys, oh. Yung mga mahilig mag-collection dyan, eto na, yung mga pinaka-budget plants o budget meal na tinatawag. Naku, tawagan nyo na si ate. Yan, ito po ang Levay. Yan, Levay. Lebay! Bago na naman sa pandinig ko. Akala ko ano siya, yung parang green dragon, variegated Iba po lang, to, no? Opo, iba po. Medyo, ano siya, sexy siya eh. Opo, Yung na kanyang medyo ano. narrow yung dako. Oo. 700 po. 700. Lebay, wow naman. Pigskin begonia po, ayan, 500. 500. Ito siguro yung taglilibuhin ng araw. Opo, nabili namin yung mother nito, 1,500 po. 1,500. 500 na lang. Opo, ayan. Florida Green, 350 po. Wow, bumaba na si Florida Green. 350 na lang po. Ayan. Yan, White Knight. Magkano? 1,000 po ito. Magkano? 1,000. 1,000. Bumaba na si White Knight. Ito po si Ataba Ponce. Ayan, opo. Ito po is for 500 pesos lang. 500 pesos na lang. Ayan guys. Yung tineki po, magkano sa inyong tineki? Ito po ay Ruby. Si Ruby pala yun. Opo, Ruby. 350 po ito. Oh, 350 yung ganyang kataas. Ang ganda. Si Paraiso Verde. Meron po 700. Ayan. Wow. Aba guys, yung 700 nila, ilang dahon na po yan? Ito po 500. 500 yung isang dahon. Malaki naman po. Malaki naman po. Stable na po yung mga yan. Opo, stable na po. Stable ito na. po is for 1,000. Wow. 1,000 yung ito. 1, 2, 3, 4. Maganda ang mga dahon. 1,000. Opo. Mura na. Grabe. Ito po. Alin po? Variegated fern. Ayan, 1,500 po ito. Wow. Variegated Ito po, firm, opo. At ito po 1,500. talaga yung medyo mahirap hanapin. Ngayon ko nga lang nakita eh. Diba? Opo. Meron pa siyang caladium. Yes po. Thailand variety po. Ornata po. Magkano naman yan, be? 500 lang po ito. 500. Wow talaga. Thailand variety. Thailand variety. Opo. Ito po ba yung mga pang-mother ninyo? Ina-out din yan. Ina-out din po ito. Wow. Ayan, meron pong mga ganito. Ayan, pag wholesale po, pwedeng 80 pesos. Ayan. 80 pesos. Angel wings. Angel wings. Yung ganyan ko parang nalusaw, hindi na tumubo. Ayaw po niyan laging basa. Ganun. Opo. Basta mga kaladyum po. Ayaw nila ng laging basa. Ayan, Gloriosum, 250 po. Gloriosum 250. Yes po. Ang laki. O, di ba? Gloriosum 250, guys, oh. 250 na lang.
Ayan, Melano, 1,000 po ito. 1,000. Milano. Wow, 1,000. Ang ganda, no? Nako, pag pumunta kayo rito, magkaka-budget kayo. Opo, marami pong budget. marami magkakaroon ng mga, ayan, yung mga singgonyo mo, magkano? Syngonium albo po, 150. O, 150 na lang, guys. Yung makikita nyo. Parang mayroong golden Violin. violin. Golden violin, magkano yan, be? 350 lang po yan. Aba, 350 na lang yan? Opo. Wow. Golden violin. Ganda, no? Opo, ayan. Ito naman si Mojito at saka Aurea po. Mojito ba? Yung mga singgonyum, di ba? Naku, ang dami ko pa palang kulang. Syngonium Mojito. Pag at ako. Mojito. Bundle po ito, 700. Ah, okay. 700. Po, bundle. Grabe, no? Ay, si Quency, maraming budget yan, eh. Ay, nabangan yung 100. 3 kings, 150. Syngonium. Marami pa yan, eh. Magkano yung ganyan? 150 po. 150. 3 kings. Wow. 150. Stable na, guys. Ayan po, i-flex natin. Ang ganda. 150 na lang. Yes po. Si Violin, no? Ang ganda ni Violin. Golden Violin. Ay na naman, natatakam na naman tayo. Budget lang ang kulang. Ito po, ina-out nyo rin to? Po, ito po, Babsy. Ito. Babsy, wow. Yes, 800 lang po ito. 800. Ayan guys, so 800. Walang kadamage-damage ang dahon. Ito ito nabubulol ako pag binibigkas ko yung ano eh. Chia pens. Chia pins. Chia pens. Chia pins. Yan po. Magkano po sa inyong ganyan? 100. 100 lang. Ganda. Kung titignan mo, kala mo. 100 lang po. Sosyal. Dalawa 100 lang? Hindi po, 100 each. 100 each. Meron ako niyan eh. 100 each. Lakad-lakad tayo. Ano to be? Campos Portuanum po. Campos. Portuanum. Portuanum. Ayan guys, ang haba oh. Magkano naman po yan? 200 lang po. 200? Grabe no, Campos. Akin na nga lang yan. Ayan. Campos Portuanum. Wow, 200. Ano pagkakaiba sa parang mga, ano bang klaseng variety to? Philodendrons po. Philodendron din to. Na ano lang ako, hindi pa to yung photos din? Hindi po. Okay. Pag nag-matured po ito, nagkakaroon siya ng parang tenga. Ayun, parang tenga. Sige, search pa natin. Ganun. Lakad-lakad. Mga mother po yan. Mga mother. Ayan guys, yung mga mother. Sa sobrang init, no? Opo. Ayan. Parang medyo kulang ng percent yung inyong ano. Net. Pero, ang mahalaga, mahinhit. Ayan, no? Ang ganda ng pagkakaano nila. Wow. Godzilla, Syngonium. Ito? Opo. Akala ko sa sleeping. Godzilla po. Godzilla. Magkano po yung ganyan? Ito po ay 500 din. Pero may budget meal po, 250. 250. Wow. Ayan guys, so kung wala pa kayo, Godzilla, may 500. Ito na yon, mayroon 250. Yes, budget. Ang ganda, no? Ang gaganda. Oy, lupino mo. Mayroon ako niyan. Ayan, ito yung nakuha ko, no? Wow, talaga. Ang dami ko pang kulang talaga. Nako, kayo na lang talaga yung ano, marami kayong pagpipilian dito guys. Marami pa silang mga collector items. Look! What is this? Big Ben. Big Ben, magkano na yan, be? Ito po, 1,000 po ito. Wow, 1,000. 1,000. Ito, ina-out ito, be. Hindi po. Mother, ayan, no? Baby. Daming baby. Wow, yun ang pinakamaganda, yun. Golden Warsi. Golden Warsi. Lakad-lakad tayo. Ako, hindi ka masira yung iyan. Golden Warsi. Magkano naman po dito? 1,000 po. 1,000. O, di ba? 1,000, hindi ka nalugi, Quincy. Si Golden Warichi. Golden Warsi with si I. Warshi Ai, yung pala. Golden Warshi Ai. Parang hirap na yun. Ito Warsi with si I. Ito, sino naman Sorry, to? the ghost po. Ah, mukhang mother to. Yes po.
Yan mga mother po. Ito Ayan. po for sale. Ayan, Black Imperial. Magkano naman ito pag binibenta? 1.5. Mura na. 1.5. Wow. Ito mga mother, pati yun dun sa dulo? Ayan po, meron ng mga may-ari. Nag-main po kanina nung nag-live. Wow. Pero magkano mo ito binenta? Alin po? Ito yung ganito kalaki. Ay, ito po, hindi pa po ito. Ayan, 800 lang po ito, Royal Queen. Ah, Royal Queen. Kamusta na kaya ang Royal Queen ko sa Batangas? Mga mother po ito. Ang gaganda. Ayan, guys, yung mga namay kaninang umaga, di ba? Po. Wow, may mga may-ari. Magkano bintahan mo ng ganitong Lindeni po. Lendeni? 250 po yan. 250, mura na talaga. Dati wala akong makita, puro 500 eh. Ito, si Strawberry Ice, 150 po yan. 150. Eh, ito naman, Epi Albo po, 200 po yan na nakuha. wow, 200 lang oh. Ang galing. Napakamura. Medyo lakad-lakad tayo, guys. Marami pa sa kabila. Ayan, ang dami pa. Ang dami pa nilang magaganda, guys. Parang kulang isang oras. Magkano yung ganito mo? Yan, 100 lang po. 100. Si Humalomina. Adelonima, wali si Ay po. Ayun, Adolenima. Wali si Ay. Walisi ay. Ito po yung mga sisos nyo. Po, propagation po yan. Ayan, propagation. Pero pag stable na, magkano yung ganyan? 100 lang po. 100. Naku, ang dami. Ang dami. Dito ate, pwede bang i-demo mo yung mga price nila? O mother to? Mother po. Oh, mother Ito to. po. Yan. Ito magkano dito? Red Maranta po ay 100 pesos Oh, lang. 100 pesos. Kasi po yung 100 nila, ang kapal po. Siyempre may 50. 50 kasi yung nabili ko eh. Apo, Pero depende hindi po naman sa ganun ano. kakapal. Apo, ayan po. ganun Ayan, po. ganyan yung 100 nila. O, di ba? Ang ganda. Parang masyadong ano nga ito eh. Yung ano yung kulay niya, hindi talaga siya yung light brown. Opo. Di ba? Iba-iba rin pala ang kulay niyan. Ang ganda ni Alocasia Velvet. Kanino to? Sa atin mo si po. Uy. Ayan o, binili ni Quincy guys oh. Lakad-lakad. Ito, magkano dito be? 100 lang po sa Ornata. Ah, 100 sa Ornata. Ito, may mga trilling na po silang sisos. Magkano to be? Yan po, 100. 100. Uy, meron silang aglonema. Pag dito po, magkano? 100 po ang silver. 100. Ito, medyo na ano sila. Bago pa lang po ito. Bago pa lang, inaayos po nila. Ayan. Yung medyo mga nasunog. Sobrang init. Sa sobrang init. Ayan, inaayos nila. Pero ito ba, magkano yung ganito mo? 70 po. 70 pesos. Oh, yung dati yung mga tag 250, 280. Ba? 70 na lang guys, oh. Ayan. 70 na lang yung butterfly. Ito. Enjoy po. 70 din pag trailing na po. 70 lang. 70 pag talagang trailing na. Alibas ang daming propagation kaya nagmurahan na eh. 'Di ba? Ayan po yung lawak, ayun pa. Magkano naman yung mga ganong croton mo, be? 50 po. Ayan. 50. Depende po sa variety. Depende sa variety. Ayun Ayun. po kasi dyan imported. Ayun yung Yung bromeliads po, 50. 50 pesos. Yung papua po, 75. 75. Dito muna tayo. Ay, ano, mabili yun. Yung ganun. Yung ano po, Parang fish eye. Fish eye. Ito ang fish bone. kalimutan ko kung anong tawag dun. Sequensya. Rabbits po. Ayun, rabbits. Opo, rabbits po. Ito, yung rabbits na yan, ano yan eh. Hindi mo sila alagaan. Magkano yung ganyan? 50 lang po. 50. Ang dami pang pepreson. Yung pandan. Yun po, 150. Wow, 150. Ayan, dito muna tayo. Lapit-lapit naman tayo. Ang dami nilang caladium, guys. Ayan. Ganito kakapal, magkano naman, be? Ang peace lily po yan, 500 po. 500. Diba? 500. Mother type. Mga mother type na. Ito, mga pang-out na rin ito. Opo, Oh. ito po 100 lang ito. Hoy, tignan nyo naman po yung kanilang Doña Carmen, 100, makapal na po, may pat na. Pag ganitong enjoy ba, magkano? Before po 350 yung benta namin kaso pagagandahin pa po. Pagagandahin pa.
O dito tayo sa mga talagang magaganda. 'Di ba? Ito po mga kalegium nyo rito. Yan po, pwedeng 80 to 100. Oy, ito yung mga ito yung mga dating mga mahal no. Po. Nag 250 po yung price nila. O dati, pero ngayon 80 to 100. 80 to 100. Ayan o. Hindi naman talaga sila mahirap alagaan eh. Hindi sila mahirap pagandahin. Katulad niyan, pag may nadedo, may tumutubo. May bagong kapatid. Ganyan. Usually po kasi pag ganyang kalegium, parang hindi siya nagdadadami ng dahon. Totoo yun. Opo. Napansin ko nga rin. Pag may sumibol na ganyan, ayan, meron namang mapapangit, Oo. mamamatay. Opo. Di ba? Ang ganda rin eh. Akala mo yung kalegium, patay na. Pabayaan mo lang yan, susulpot yan. Ito anong ano to? Medyo na, ito. Matanda na siya. Oh, yan, old leaf. Ito naman po, Yan, yung 80 pesos po. 80 pesos angel wings. So, marami silang angel wings dito, guys, oh. Gaganda. O, si Pillow, ang ganda. Camouflage kalegium. Camouflage Caladium. Magkano yung ganito mo, be? 500 po yan. 500. Ganito pa kasosyal. Totoo yan. Aba, tignan mo naman yung Maikan, so grabe, sumabit sa puno, ang lalaki na. Nakakamangha. Milano style na, di ba?